morning mga kamotorsiklo. So today meron tayong bagong upgrade sa ating 1.8cc na Aerox. So yan, nakabili kami ng 7 liters na aftermarket gas tank for Aerox. Yan. Nabili namin to sa online for about 2,300 pesos. Kagandahan nito compared do sa mga ibang binibenta online is ayan, hindi siya yung pinutol tapos dinugtungan. So brand new made siya. Ayan, wala siyang dugtong. So ito yung size comparison nung stock na tank ni Aerox. Compared mo dito, mas malalim siya. So yan, babaklasin natin ngayon yung gas tank ni Aerox para ma-compare siya. May dikit natin dito kung gaano talaga kalaki yung advantage nitong aftermarket na gas tank. Then papalitan na rin pala natin guys yung fuel filter nitong gas tank natin para hindi sayang yung pagbaklas kabit natin. Almost 18,000 odometer na to. So check natin kung ano na yung itsura ng fuel filter after 18,000 odometer. So yan, baklasin na natin to guys. Yan guys, bali nabaklas na natin yung stock tank ni Aerox. So papakita ko lang yung side by side comparison ng dalawa. So yan, kitang kita naman yung difference na mas mataas talaga yung aftermarket na gas tank dito. Yan guys. So ngayon babaklasin na natin yung fuel pump dun sa lumang gas tank. At the same time, papalitan na rin natin ng bagong fuel filter, which is ito yung nabili namin. Ito, RS8 from Red Speed. Nabili namin to for about 160 pesos. So para hindi naman masayang yung pagbaklas natin dito sa tank, so papalitan na rin natin ng fuel filter. At the same time, magkaroon kayo ng idea kung ano na ba yung condition ng fuel filter after 18,000 kilometers na natakbo niya. So ayan, baklasin na natin to. Okay guys, ito na yung itsura ng ating fuel filter after 18,000 odometer. Mapapansin nyo, medyo madumi na rin siya. So at least meron kayong idea
kung kailan dapat palitan yung ating fuel filter. So mas maganda siguro mga about 20,000 yan, pinapalitan na natin to. So ito yung comparison ng bagong filter, then ito yung luma. So yan, nakita nyo naman yung difference eh. So advantage ng bago yan, mas maganda yung flow ng gasoline compared dito. Possible na magkosto ng clog at masira yung pump ng ating yan, ito yung fuel pump. So yan, kakabit na natin tong bagong filter. Ayan, spark plug read lang guys sa ating 180cc na Aerox. Ayan. Napakaganda ng sunog. Ayan. Touring set talaga siya. Focus natin. Ayan. Guys, nakabit na natin yung aftermarket na tank para sa ating Aerox. So subukan natin siyang i-start. So check natin next time kung ano ba talaga yung tunay na capacity nitong ating tank pagka pinakargahan na natin ang ating Aerox.